Sige, tatawag ako. Po? Ano to yun? Na kaya? Opo. May kasama sisig din. Kano yun? 25 lang po tayo. Yes. Edit pa yan. Lalabik ko sa uniform ko eh. Magmumura ba ito sir? Pati ka ba? Ano daw? Ano daw? Dito ko nilagay. Ito po ma'am yung mami niyo po. Ay, ilan yung daddy ko? Apa. Kanina nga. Sa amin lang apat. Sa kanina. Kanin ka po? Okay lang. Walang Ang tatlo lang. Ay, ano pa yan? Labas ko na nag-ibig niya. Ano din yan? Ano nga? Kaya sabaw niyo pa. Yan niyo pa ma'am. Okay na po. Ay, hindi. Kain ma'am. May kasama sisig din sa kanila. Sige na, yun din. Wala ka natin kanin. Nakasama po sir. Ito po ma'am. Kapang kanin, ano? Pwede din yun.
Sino kakain nito? Ito, nakuha na.